Late na oh. Hello, Mike. Ayan. Pasok na kayo mga lalabs. Oy, late tayo ngayon. Pasok na kayo. L3, big love shout out. How are you, L3? My L is late. You are my first viewers. How are you, L3? L3, nagbaba ng bahay. L3 lalab mig love shout out. Paru-paro G.
Didi. Marup lalag mingalab shout. Ano ba yan? Kylie Migalab shout out. How are you doing today, host? Good morning, how are you? I am good, lalas. Today the internet is not good. This is my take 2. First one, I don't have microphone. Then second one, loading. I miss you, miss me. Thank you, Kylie Lalabs. Thank you. Marop, salamat sa patamsak mo, Lalabs. My best friend. Thank you, Kylie. How are you, Lalabs? Yun no, kung may mga taong papasok pa din. I'm Awisam. I'm just having my dinner. Ayan. Ala na kinumigilab siya Lalabs ka. Open ko lang uli pang take 2 ko to. Kasi yung unang LS ko kaninang 5:30. Nagloko. Ngayon lang naayos. Tonight I'm hoping my pizza from Papa John's. Wow, it's yummy, Kylie. Yung kape. Hoy. Yep. Hakob, mingalab shout out. Hakob. How are you? Late si host ngayon. Late. Hakob One Piece Racing. Tamsak. Ayan. Salamat lalab sa patamsak mo. Thank you.
Ang ganda ni host. Salamat lalabs. Hakob. Marup. Hahaha, ay natawa tuloy si Hakob. Dapat kanina pa ako nag-ilis, Hakob eh. Nagloko kasi yung internet. So, ang tagal bumalik ayan, ngayon lang. 5, 1, 2, 3, 1. Iyay, may love shout out, Iyay. Iyay, patamsak dikit please, upcoming LS. Sige, padamin lang natin yung tao mga lalabs. Sige, Iyay, tamsakan natin yan sa'yo lalabs. Tamsakan natin yung Iyay lalabs. Ayan si Iyay Donaire. Tamsak lalabs. Alan Aquino, ayan nagbaba ng buy, Alan Aquino. Lablabin natin mga lalabs, Alan Aquino. Iyay Dan Pulpak from Hakob. Ayan. Yan Iyay lalabs, dati man tayong dikit. Tamsakan ko na lang. Ayan, Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob. Mapigilan. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Renlite. Drink now. Alan Aquino Dan Pulpak from Hakob. Yan, Alan Lalaws, dan na sa'yo si Hakob. Pasuklian na lang lalabs, dan na sa'yo. Ayan si Hakob nagbaba ng bahay, Hakob. Butterfly. Tuba-tuba. Ayan. Karapatan, iwan lang ng bakas para masuklian. Karapatan, Migalab, shoutout. Karapatan lalabs.
Ayan si Karapatan nagbaba ng bahay. Ivy, Miguel Love, shout out, tamsak. Salamat sa patamsak, Ivy Lalabs. Nandyan ba si L3? Sino unang pumasok kanina? Kylie. Then after Alan Aquino. Then Hakob. Nandito ka pa, Kylie? You are still here, Kylie? Alan. Salamat Lalab sa patamsak, Ivy. Premier mo ba ito? Sige, tamsakan natin yan. Dito ka, Alan? Wala. Hakob, ayan nagbaba ng bahay si Hakob. Karapatan natin dan pulpak from Hakob. Hakob one piece dating dikit tusok na lang at watch. Ayan, salamat sa patusok, Lalabs. Hakob one piece dating dikit si Alan Aquino. Patamsak dikit please sa premier ni Ivy, mga Lalabs. Tamsakan ko na yung Lalabs, Ivy. Miguel Love, shout out host tamsak dan from Rodolfo Mix Vlogs. Rodolfo Miguel Love, shout out. Rodolfo Mix Vlogs. Salamat sa iyong patamsak, Lalabs. Payuda po. Maglablab ka muna dyan, Lalabs. $670 yung bahay mo.
And mga lalabs, Alan Aquino po nakapinlablabin natin mga lalabs. Alan Aquino. Late kasi akong nag-ilis mga lalabs. Prado FW, Miguel Lab, shout out. Kumusta hos, pwede makapaglaban ho? Sige, makipaglaban ka dyan lalabs. Okay lang naman. Baba ko bahay nyo mga kapatid, unahan ko kayo lahat. Si Lance pala to, ang laki naman ng bahay ni Lance. Si Lance Lamarca. Laki bahay. Sana all, sana ganun din ako maka 6K. Rodolfo Mix Vlogs, ayan nagbaba ng bahay. Happy 16 month of love, my loves. Rodolfo nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin natin si Rodolfo. O doon may glove shout out. Katamsak po, ayan. Alan Pulpak sa'yo palablab din from Proud FW. Ayan si Odon, lablabin natin mga lalabs. Si Odon. Late naman ako Odon nag-LS. Kanina nagloko yung internet. Kaya take 2 ko na to. Kanina madaming tao. 32 hours pa ako bago nakabalik. Rodolfo 10 tayo. Ayan, meron kayong 10. Pwede ko na magpaglablaban kay Rodolfo mga lalabs. Ayan, baka may 10 ka. Proud FW. Barter ka na kay ano? Rodolfo. Siguro nagkadikitan na tayo Rodolfo kasi mga dikit na ako sa'yo eh. Nagkabartiran na pala tayo. O doon pulpak sa'yo palablab din, thanks from Proud FW. Ayan, baba kayo ng bahay nyo, unahan kayo ni Proud FW. Dikit ko na lahat host mga nagbaba. Nilalab, salamat. Ayan, suklan nyo na lang si Proud FW mga lalabs. Hindi na mga kaibigan mag-relax. Apo Mayor, Migalab, shoutout, tamsak po, Apo Mayor. And may jacket ka na, Apo Mayor lalabs, Migalab, shoutout. May jacket ka na po, Apo Mayor. Ayan yung aking member, Mr. Mastelar. Pride of W Dan, watching tusok dating dikit.
Parang si Charis Pimping ko tong si Proud OFW dan sa'yo. Para bang si Charis? Charis yung babae o yung naging tomboy? Pwede po lapag dito. Sige, maglapag ka, Apo. Didikitan ka ni Proud OFW. Main mo ba yan, Apo? Kaya Rodolfo nagbaba ng bahay, Rodolfo. Yung lalaki na siya, host. Yung lalaki na ba? Kaso nahiya po ako late pa bahay ko po. Huwag kang mahiya po, Mayor. Ganun talaga. Lahat naman tayo nagsimula sa maliit na bahay. Huwag kang mahiya. Paano kanila makikita? Ganon talaga yan. Lahat tayo nagsimula sa zero. Banana. Tingnan natin yung bahay mo. Ang laki ng bahay mo, Apo Mayor. Anong 7KK? Ayaw, maliit. Ang laki ng bahay mo, Apo Mayor. Mansion na nga yung sa'yo 7K. Kala ko pa naman mga 20 pa lang. Salamat, host. Kunting sayaw-sayaw tayo. Sana all. Apo Mayor dan 7K plus na bahay niya kung makaliit. Sana all nasa 7K. Magkasing sunod sila ni ni Proud OFW. Kami ngayong mahihiya sa'yo kasi malaki na yung maliit yung bahay namin Pasukli na lang po, Apo Mayor. Mirasol HK TV, Mega Love shout out. Rodolfo TW from Apo Mayor. Mirasol, good morning, lalabs. J Quick Mega Love shout out, tamsak host. J Quick. Harang pa. Ay, salamat sa paharang mula, labs. Pabio po from J Quick. Lita ko nagilis ngayon, J Quick. Kasi kanina walang internet. Si Buddy Julits pala to, malaki na rin pala bahay nito. Ginisang sardinas, buhay magsasaka. Fabio, ayan, nasa bahay mo ako, G Quick. 672 Dan Sukli Rodolfo sa mag-gym muna tayo. Ayaw. Saan? Uroy.
Yung kape malamig na. Pinasabay mo ako Body Julets, J Quick Quick. Maels Hereng, ayan. Maels Vlog, big love shoutout. Salamat sa paharing mula, loves. Marutulog ka na ba? Musmusta na, okay lang po. Ito maganda pa rin. Ito maganda pa rin si host. Tama. Ayan, patikot na naman ako ambot. Sige, sayaw. Maratulog ka na ba, Maels? Sir Maels? Apo Mayor, ayan. Lit nga ako ngayon, Maels Vlogs, LS, take 2 na to. Si kanina, may problema yung ating connection. Hindi pa kakain pa lang, Mas busy lang, sipi ko sa'yo, luto muna ako. Sige, G, quick, magluto ka lang. Ano ba lulutuin mo? Adobo? Brochito, Miguelab shout out. Sir Brochito, ayan. HK Vlog, Miguelab shout out. HK Vlog, padikit please, from HK. Luto siya quick, hehe. Magluluto siya ng sardinas na may pechay. Host ganda. Salamat po, Sir Bruchito Channel. May mga 4. Hmm? 10 million daw sa Miguel, shout out. 10 million. Timsik na. Mirasol HKTV, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan ang tawa si Miles. Kumain ka na, Sir Miles. Mamaya kakain din ako mga 4 o'clock dito. Ano pa lang dito, 3:49.
Ayan, Bicolan ng Oragon, 8 million in daos, Miguel, shout out. Mayanood mo na kita, haha. Pinaparod mo pa ako, Sir Miles, ha? Ayan, 8 million in daos, Miguel, shout out. Pinkies, haha. Love. Kawaw sa music host from Mirasol HKTV. Salamat, Lalabs. Wala yung copyright, Lalabs. Yung DJ na nakausap ko dyan, hindi siya madamot. Mabait yung DJ. Taga sa Tabay. Tamsak dan dikit host, Miguel, shout out. Taga sa Tabay. Tag-asa Tabay. Ayan. Miguel, shout out, Lalabs. Salamat sa patamsak mo. Yan, may jacket ka na, Lalabs. Yan, may jacket ka na. Ayuda, host. Mamaya. Yun yung bahay mo. Malit ba yung bahay mo? Hala. Isa pa lang? Ikaw ba to? Ikaw to tag-asabay? As in, isa pa lang? Ha? As in, ikaw to? Tag-asabay? Tag-asatabay. As in, ikaw to? As in, isa pa lang? As in, baby pa yung bahay mo. Yan, nasa bahay mo ko. Squid. Ayan, sa bahay mo ako. Ayan, squid. Ang bilis naman matapos ng squid mo. Main mo pala to. Dikit ko yung main ko sa'yo, ha. Yan, mga Lalabs, baby pa yung bahay. Si Tag-asa Tabay. Lablabin natin, mga Lalabs, isa pa lang yung banana niya. Yan, pangalawa ako. Julian Otsab, Miguel, shout out. Julian Lalabs. Small lover, Miguel, shout out, Lalabs. Harang, salamat sa paharang. Yan yung baby pa yung bahay ni Tag-asa Tabay. Saan na siya? Cerebrochito, ibaba muna kita, Lalabs. Mga Lalabs, baby pa yung bahay niya. Isa pa lang yung kanyang banana. I connected to the link. Okay, thank you. You connect to Brochito channel. Please connect on the pin, mga Lalabs, baby pa ang bahay niya.
Ayan, dalawa pa lang yung kanyang kasi kagagawa lang siguro niya ng whitey niya. I connected to the other link before this one. Yeah, you connected to Bruchito channel. No problem, you have left the comment there, Kylie. No problem, she will return it to you later. That's what I did when I go to people channel. I always leave the comment, don't you worry, I always people live stream. Bruchito channel dan dikit. Promise mo lover. Ayan. Salamat lalas. Ay. Small lover, lagi tayo magkasabay pag nag-LS eh. Wala kang LS. Ngayon wala kang LS. Oo nga eh. Kasi nakikita kita eh, nag-ano ka, nagpa-pop up. So naka-LS din ako eh. Meron mamaya-maya. 8:30 AM Pinas time pa. Malapit na. Isang oras pa. Oo, Paro-paro G. Yan yung nakapin po, bibi pa yung bahay niya. Dalawa pa lang. Late na kasi ako, small lover, naka-start ng LS. Kasi kanina walang internet. Kung kanina nag-LS ako, kaso lang nagluluko, maraming tao kanina eh. Kaya pinatay ko, nag-take 2 ako. Butterfly. Amsak dikit sa nakapin. Ayan. Post work muna. Sige, Rasul Lalas. Mag-work ka na, Lalas. Thank you. Harang. Salamat sa paharang. Butterfly. Tag-asa Tabay, nandyan ka pa ba? Dito ko sa bahay mo, puntan ko yung mo Mahiwagang panyo guys. Ang bilis ng video niyang matapos. Yan, dinikit ko na yung main ko sa'yo, taga sa Tabay, Lalabs. Coras Garden, Lalab, Miguelab, shout out, Coras. Padikit please from Joy, Miguelab, shout out, Joy. Joy Lalab, padikit, ayan. Galak Gak Vlogs. Ayan, Joy, Miguelab, shout out, nasa bahay mo ako, Joy.
Small lover than loads, full pack na pakibalik naman, salamat. From Julian. Road to Maonsyan. Small lover dan si Jolian. Utsab, pasuklian na lang lalabs. Enjoy, nandito ako sa bahay mo. Patro na. Dan nakapin from J Quick Quick. Ayan, taga sa Tabay. Lalas, pasuklian na lang si J Quick Quick. Kung ayaw mong pretuin kanya sa mantika. In mga lalas, wait lang, kakailan ko ng kanin, babalik ako. Late na kasi akong nag-ilis eh. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Kain muna ako ng kanin. Nagutom ako. Wait lang po. Chararan, kakain lang po ako ng kanin. Wait lang.
Calamity. Hello to. Basta Southern Lake FX DJs, makasayaw jud ka.
Kumain lang ako mga lalabs. Taga sa Tabaydan from Samantha. May love shoutout Samantha lalabs. Taga sa Tabaydan. James GPGP may love shoutout Sir James. Sir James may love shoutout. Samantha lalab may love shoutout. Sir James may love shoutout. Nambusog Karo ba channel Migalab shout out. Karo Balalabs. Yan katapos ko lang kumain. Tamsak harang madam maray na aga. Ayan maray na aga sa imo Samantha. Sign ka man sa Bicol Lalabs. Taga Bicol ka pala. Linlin. Nun kay Linlin. Ayan. Kay Lenny Robredo. Busog si host. Dami kong kinain. Team delivery lalab Miguel shout out. Ito putol-putol. Tag-asa Tabay, nandito ka pa ba lalabs? Huwag mong sabihin wala ka na dito. Eh, yung ano mo baby pa. Bahay. Tag-asa Tabay, you still here? Pabio from Jikwek. Yan, i-view nyo yung, i-view natin yung video ni Jikwek. Ano ba yung view niya? Ah, nanood ko na to. Yung nagluto ka ng ginisang sardinas. Nakakami sa province. Charlie B, mega love shout out tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak mo Charlie B. Ang sarap naman ng sardinas na ginisa. Wala tong gulay. Basta ginisa lang. Dapat nilagyan mo to ng ano, pechay. Charlie B tamsak, salamat sa patamsak mo lalabs Charlie B. Shoot. Shoot. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Mapigilan. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Jikwek dan. Yan, Jikwek dan si Samantha, pasoklaan na lang. Harang. Lalabs, salamat sa paharang mo. Samantha lalabs. Sign ka man sa Bicol Samantha.
Sa Naga ka ba sa Sorsogon? Tuba. Isipon na ako. Taga Sabay, nandito ka pa ba, oy? Wala na ata siya. Iwan siya nasagot. Good morning, Team Delivery Lalabs. Samantala Labs. Wala na ata to si Taga Sabay. Natawag ko din naman sumasagot. Basta Southern Late FX DJs, makasayaw jud ka. Okay lang po, host. Tagasan ka ba sa atin, Lalabs? Samantasan ka sa Bicol, Lalabs? Oh my God, si Manay Bicol Manoy, ambot. Nano mo ko Manay Bicol na prank. Napakamot tuloy ako. Ay, ambot. It's a prank. Ambot ay. Manay Bicol, late ako nag-LS na. Nag-take 2 na nga ako. Kasi kanina, yung unang LS ko nung 5:30, daming tao. Wala naman tunog yung mic ko. Di man kami nagkakarinigan. Painom tuba-tuba. Ginawa ko nag-sign out ako. After 2 hours pa ako nakapag-ilis uli. Painom tuba-tuba. Ay, syuhada. Pasama-samang takapang nalalaman eh. Yung hiningan ko yan, dapat di mo ni-end silent lang sana. Kaya nga di ko naisip yun, bobo talaga to si host. Sayang nga Manay Bicol. Ang daming tao. Hindi ko naisip yun kasi nababad trip ako eh. Bigla akong sinign out eh. Hindi nga ako nagpaalam. Ang tanga ni host, hindi ko nga naisip yun. Syuhada. Dapat pala di ko sinign out yun para nagtuloy-tuloy, di ba? Sabi ng mga viewers ko, bakit biglang nawal? Hayaan mo na. Kasi minsan talaga nagkakaroon ng problema. Minsan walang internet. Minsan may problema, walang sound. Yung nandun ka na sa kalagitnaan tapos hindi kayo magkaintindihan. Director, mag-love shout out. Director. Giatay na bad trip sa mic. Oo nga, na bad trip nga. Pinatay ko tuloy yung LS ko. Dapat pala nag-silent na lang pala ako, tanga. Di sana marami ko na akong viewers. Tingnan mo yung viewers ko, 105 pa lang. Giyatay man sa Inday, oy.
Ayan mga lalabs, 8 million daw, may love shout out. Mga silent viewers dyan, may love shout out. Tayo magsipasukan. May mga silent viewers dyan, hindi lang sila na pumapasok. Nag-ano lang sila, nag-i-spy. Manay Bicol. Ako sinisipag mag-ilis. Mag-ilis ka? Director, nagbaba ng kanyang pamamahay. Director. Suchi Winter, may love shoutout Suchi. May love shoutout Lalab Suchi. Lalab Suchi, Lalab. Aching, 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 aching. Suchi, may love shoutout. Ma'am, exit na po ako. Work pa ako. Sige, G, quick, mag-work ka na, Lalab. Salamat. Thank you. Mag-ingat ka palagi and God bless. Hindi nga sis, one week na ata. Hala, patay tayo dyan, Manay Bicol, oy. Paano kasi sweldo? Suchi Premier. Ayan. May premiere pala si Suchi. Sige Suchi, ipipipin natin yan para matamsakan ng mga papasok. Ako lang naman yung nakapin. Alam, Manay Bicol ang tamad mo. Sasayaw na muna ako, Manay Bicol. Pampatanggal ng bad trip kanina. Mamaya po yan, 9 a.m. Okay lang yan, Lalab. Anong oras na ba? Bahala kayo dyan. Wala akong viewers. Ayaw nyo magsipasukan. Bahala kayo dyan. Manay Bicol, di ba sumasayaw ka rin? Meron ka bang mga tugtugnong sa atin yung chat sa Bicol? Kasi may copyright ata yun, di ba? Suchi Lalal, sige niyan ka lang. Meron tayong mga viewers kaso lang mga silent. Sana all taga Bicol. Ba't taga saan ka ba, Suchi? Taga saan ka? Taga Mindanao? Hi! Ayan, Pax TV, Suchi Winter, dan po. Dan sa'yo si Samantha Lalabs. Suchi. Yeng, may love shout out. Yeng TV. Hello, host Tamsak Dan. Yan, salamat sa patamsak mo, Yeng TV Lalabs. May love shout out sa'yo. Papa ko taga Catanduanes, Samantha OTW. Ah, taga Catanduanes pala yung papa mo. Ikul-ikul pa more. Parang alam mo yung bulating parang nasilihan. Ang lagyan ng asin. Inom tayo ng tubig. Ayan.
Tubig kayo dyan, wala nang baso-baso. Tungga na. Tuba, tuba, tuba. Ikitamsakan na natin yan, Suchi. Dantia Valdez Lalab, Migalab, shout out tamsak Danhas. Suchi Lalabs, Dantia Yeng TV, upcoming live guys. From Dantia Valdez. Ano na naman ang nangyayari sa aking connection? Panay ikot man? No connection? Yan lang, wala na naman tayong connection. Walang connection? Wala bang connection? Low net host. Walang connection, di ba? Walang connection.